Hello mga kaibigan ko. Andito na ako. Nagbabalik na naman si Bisdak Vlogger. Karon ang atong imukbang ay kining ahos. Alin na sa natin sa plato. Wow. Kalami na gyud. Nandito na sa plato. Sarap. Kalami na lang gyud ani. Lupitan mo ko. Sarap po. Sabi, lami. Kalami talaga sa ahos, oh. Kapit mo pa. Kalami. Kalami. Sarap. Lami ilan ang bawang eh. Parang kamote. Hap.